Hi guys, good afternoon. Today is Tuesday. So, dahil Tuesday at hindi naman ako whole day nag-work. So, half day lang hanggang 1 lang. So, magluluto ako ngayon ng pansit bihon. Simula nung bata pa ako kaya ngayon medyo na-homesick ako sa pansit bihon kaya magluluto ako ngayon. Dahil kailangan mo pang bumili sa city ng bihon. Makikita mo lang siya sa mga Asian store. Wala siya dito sa supermarket nila. So, kaya kailangan ko pang pumunta ng city para bumili ng bihon. At bibihira mo siya makita kasi minsan out of stock na siya. So, kaya mamaya guys, magluluto ako ng pansit bihon dahil favorite ko siya. So, bumili na ako ng carrots. At saka yung, hindi cabbage yung kinuha ko, yung isang klase ng cabbage. Kaya, yun ang ilalagay ko. And then, beans. So, ayan guys, see you later. Mamaya, samahan niyo ako magluto. Mainit ngayon guys, so magandang panahon kahit malamig, init siya. So, magpapainit muna ako sa labas. Hi guys, dito na tayo sa labas. Init lang. So, sarap naman ng init. Kaya pala, naiintindihan ko na sila ngayon guys. Kaya pag ganun sila kasabit sa init kasi pag winter, palagi silang balot. Walang init. Ngayon naiintindihan ko na enjoy the summer. Kaya ayun. Ako rin. Oh wow, sarap. Sarap sa pakiramdam pag nainitan ka ng araw. Lagi kasi nakabalot kaya ang hirap. Palagi malamig. So ayun, painit-init na tayo. Ayan. Ayan guys. See you later mamaya guys, magluluto na ako. Samahan niyo ako pagluto. guys, ito na yung ingredients ko sa aking pansit bihon. Beans, carrots, julienne carrots. Ni-slice ko siya ng pahaba. At saka ito yung isang klase ng cabbage. Chinese cabbage siya. Onion. Ito yung aking garlic. At saka ito yung dahon ng cabbage. Ipapahuli ko siyang ilalagay. Ito rin yung EQ bihon. Meron lang neto sa Asian store dito. So, binili namin to nung nakaraang linggo. Ayan siya guys.
So, lalagyan ko na siya yun guys ng tubig. Kaya, ayun. So, ayun guys, antayin ko lang siyang kumulo. After nyan, medyo bubukas-bukasan ko muna yung water. I-boil ko muna siya. Papa-boil. And then, after niya, ilalagay ko na yung bihon. Okay guys. Standby lang kayo. Ayan guys, kumukulo na siya. So, ilalagay ko na yung aking bihon.